daddy, ito yung mga ginawa namin. Nagpa-family picture kami, tapos nakapagsimba pa sa Fort Pilar, and then kumain pa. As a celebration daw for Valentine's Day. So, dati pa naman talaga, gusto na talaga namin magkaroon ng family picture. Kasi nga, para may mga remembrance din. Tapos pagkatapos din nun, gala-gala. Inano namin talaga si Alonso. As in, sinulit namin yung time bago yung flight niya pagkabukas. So, pagka-uwi, ayun, nagbati ko sila mag-ama. So, hindi ko na inano lahat ng mga nangyari during that day. Ito na nga, ang araw ng pagdating sa kanya sa airport. Alam niyo ba, ito yung pinakamatagal na bakasyon na nakasama namin siya, almost 7 months. Kaya ang dami talaga namin memories na kini-eat. Lalong-lalo na sila ni Alonso. Alam ko naging masaya si Alonso sa 7 months na bakasyon ng daddy niya. Madaming masasayang nangyari sa amin. Nagkaroon kami ng time sa isa't isa. Dahil nga naman sa almost 9 years naming pagsasama bilang mag-jowa, bilang mag-asawa, ito yung pinakamatagal na nagsama kami. So as in, sulit na sulit talaga, kahit masakit ngayon, ito yung araw na iahatid ko siya sa airport. Alam mo yun, yung palapit ng palapit yung airport, pabigat ng pabigat yung nararamdaman. As in, alam ko naiintindihan to lahat ng mga asawa ng OFW or lahat ng mga naiiwan. At syempre, mabigat din para sa mga aalis kasi magsasakripisyo sila para sa future ng family nila. So, ito na nga, nakarating na kami sa airport. Gusto kong pigilin yung oras. Gusto kong, kahit sa bahay naman, lagi ko sinasabi kay daddy na, ang bilis ng oras, bakit ganito? Ayun na. So, sobrang sakit. Hindi ko alam, hindi ko ma-explain kung anong mararamdaman ko. Hindi ko alam kung anong dapat na maramdaman. Basta masakit siya. Basta hindi siya ma-explain lahat talaga ng mga taong naiiwan. Alam talaga yung ano. So, ayun na. Ito na, pababa na kami. Nasa sakin namin. Binabaran niya na rin yung bagahe niya. Kasi alam ko mabigat din sa kanya. Kasi dati, parang mga before 2 days pa lang nag-iimbaka na yan. Pero ngayon alam ko talaga kasi may iwan niya sa Alonso. Sobrang bigat din sa kanya yung mag-iimbaka. Kaya matagal tagal niya nag-iimbaka. Parang last minute pa before siya nag-iimbaka. Kasi parang naiintindihan ko naman. Kasi no, dami talaga kaming bonding. Kaya ito yung pinakamasakit na pag-alis niya. Every hakbang niya, as in, sobra, hindi ko maintindihan, hindi ko ma-explain kung anong klaseng explanation siya, basta isa lang yung masakit. So, ayun, natulala pa ako. Hindi ko alam kung paano ako makaka-uwi. Hindi ko alam kung paano banding papalayo yung ano ko sa airport hanggang nag-ano muna ako, nag-burst out muna ako ng ano ko. Ang hinanakit ko sa loob ng sasakyan kasi, di ba, papunta kasabay kami. Actually, hindi na namin sinama si Alonso kasi mas lalong mabigat lang yung mararamdaman ng asawa ko. So, mas pinili niyang hindi na lang isama si Alonso kasi bawat siguro hakbang niya is mas lalong mabigat. So, ayun na nga, hindi ko alam kung paano ko nakarating sa bahay. Sobrang lukot, hindi mo na ako pumasok. Kasi alam ko, mararamdaman ko naman yung lukot. So, dumiretso mo na ako sa ate ko para rin sa Alonso. Siyempre, nag-aanap siya sa daddy niya. Hindi naman talaga maiwasan kasi sila talaga yung nagkaroon ng maraming banding. So, ito na nga, pagpasok ko sa bahay, sobrang tahimik. At ate naman, sobrang hindi to, sobrang saya. Kasi ito pa, nakita ko pa yung mga ano niya, reminders niya sa akin. Tapos yung mga magkagasari, pang-miss ko lahat ng mga ginagawa niya. Paglalaba, pagluluto, pag-aalaga kay Alonso, habang nag-school ako. Sana Lord, lahat ng mga nagsasakripisyo sa ibang bansa, hindi naalis. Sana lahat maging successful sa mga sacrifice na ginagawa nila sa family nila. Wala na masasaktan, wala na maiiwan. Ako daddy, napangako ko, gagawin ko ang lahat para hindi na tayo aabot sa mundong
ganito. Lahat ng celebration, lahat ng events, magkakasama tayo sa susunod pa nga, kuya. Magagawin ko din ang lahat na makakain ko. Para hindi tayo abot sa punto ganito. Hindi ako masasaktan, hindi ka masasaktan at lalo na hindi masasaktan si Alonso. Kahit alam naman natin na nagsasakitisyo ka para sa good future niya. Pero iba pa rin talaga pag magkasama. Iba yung feeling pagkasama mo yung asawa mo, yung pamilya mo dito. Kaya gagawin natin lahat para maging hindi na tumaulit. Ako din, pangako ko. Magiging masaya lang tayo kahit malayo. Sa ngayon, ganito pa yung mga nararamdaman natin. Kasi kailangan natin to eh. Kailangan siya. As in, needed siya para sa family natin. Pero someday, lahat ng events, masaya, lahat ng mga masasayang bagay, magkakasama tayo through ups and downs. I love you, Daddy. And thank you sa lahat naan. Alonso, next time, wala ka ng ganito. Pinapangako yan ni Mami at Daddy na hindi ito paulit ang mangyayari sa buhay natin. Para sa'yo lahat to.